Sa ilalim ng direktiba ni Governor Amado Pogi I. Espino III, alas 10 ng gabi noong ika-15 ng Enero, bumiyahe patungong Batangas ang 78 empleyado ng Provincial Government of Pangasinan na galing sa opisina ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Provincial Social Welfare and Development Office, General Services Office, Provincial Engineering Office at Provincial Information Office para mamahagi ng tulong sa mga naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Taal. Nagpadala si Governor Espino ng 12 sasakyan na tutulong sa mga evacuees na tinawag na Oplan Tulong Kapatid. Representative ni Governor Espino si dating 5th District Board Member Clemente Arboleda at sina PDRRMO Chief Rodin Luchin Varoro at PSWDO Chief Emilio Samson Jr. na nag-courtesy call kay Governor Hermelando Mandanas ng Batangas. Laman ng mga truck ang mga relief goods gaya ng 100 sako ng NFA rice, 20,000 canned goods, 1,225 pieces ng bottled water, 864 na sabon, 290 na toothbrush, 900 na alcohol, 600 na tuwalya, 266 pieces ng tissues, 840 na shampoo, 150 packs ng hygiene kit, 100 packs ng soap powder, 500 pieces ng blankets, at 3,470 family packs of relief goods. This has been initiated by no less than our very governor, ang ating gobernador, Amado Pogi I. Espino III. For the reason that napansin niya yung kabigat na naranasan ng ating mga kababayan dito sa Batangas. So kami po inatasan na gumawa ng hakbang at amin po na pag-isipan together with the other agencies like the PDRMO ibigay yung konting mga relief goods na nasa aming opisina. So with that, nakalikom po kami ng mga iba't ibang food stuff tsaka mga iba't ibang gamit na pwede natin i-donate sa kanila dito sa Batangas. So, ika nga, mas maganda yung tumulong kaysa tinutulungan ka. So, yun ang importante. So, with that, nag-form tayo ng mga iba't ibang team sa bawat ahensya na pumunta rito para maiabot yung ating tulong sa kanila. Matapos ang turnover ng mga relief goods at hygiene packs, dumiretso ang Team Pangasinan sa evacuation center sa harap ng Kapitolyo ng Batangas para ilunsad ang feeding program. Labis naman ang pasasalamat ng provincial government ng Batangas at mga residenteng natulungan ng programa. Nakakatanggap kami ng mga biyaya. Ako nagpapasalamat po kami. Kahit ganito pa nangyari sa amin, meron po kami okay naman po kami, nakakaraos po kami sa araw-araw. Sa ngayon, nasa higit 120,000 na Batanggenyo ang apektado ng pagsabog ng Bulkang Taal. Kaya naman, nagsasama-sama ang mga karatig probinsya kabilang ang Pangasinan sa pamamahagi ng tulong sa mga nasalanta. Noong 2013, nagpadala rin ng humanitarian mission si dating Gobernador Amado T. Espino Jr. sa Leyte dahil sa pagsalanta ng isang napakalakas na bagyo na tinawag na Super Typhoon Yolanda. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.